good morning. So, simulan natin po ngayon ng magandang umaga ulit. At taga saan po kayo, ma'am? Ay, taga Isabela. Taga Isabela pa daw po, ayan. Bigyan natin ng magandang adjustment na rin ngayong umaga. Ano po ang kamay? Uy, baka rin mapapunta sa M. Wilger eh. O, anuhan eh. Nayaman. Take lang yan. Ah! Ganito niya si Tom. Ang sarap ng pakiramdam mo.